Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Aniya? Insi naman ti boyfriend mo? Dua pa lang ang bulan? Iti panagnubyo yo? Kinunak manunemi ka ni Emma. Ni Emma katrabahuak manunemi tagpadpada kami nga katulong ni Nana si Ma iti tiyandaan nga aglako iti nateng. Noon, insi na kon. Tabay mat. Abang si tisang aw na, adanglit na. Kaya bagam ko mga toothbrush ka na laing ibagam ko mga gusarti dodorant. Agtawas ko na. Baamon. Basta. Kasi ano nga nagtuktalam, siyempre. Hanga marikdikan di pa naging narakop kada pa nagbinisito. Isong nga siya. Di da mo, barbarin ko nakno madlaw na. Ngayon, kaskasti. Isong nga, sinatan ko na. Sige. Mga oret ang ati lalaki na sumarunong nga boyfriend mo. Barin no, siya tumatenti kurso na dati sumarunong nga mamamuta. Ang nga manunaming iti may isang aldaw at may isa nga lalaki manunami nga nakabaklay kadagiti adu nga nateng hambat nga ron nga kargador. Sana inbagsak manunami iti ayan mi. Amamu ni Nancy. Oh, Cesar. Kay, kastitulag tayo di Lumanot presyo ti lakom. Kakarharvest ko dita na. Kat siyempre, manipo dita kalain ako nito yung umeglako. Siyak tiwang supply ka kiti mula nating nyo. Mo, lako yung natin. Agner-nervyos kan sa. Nga nakakita ka kiti doang nga ladies ko. Sino katagwalat pilim? Piling Nga arma ma. Baro pa lang ni Cesar. Nagagat. Etoy. Adot mula na. Adot tarakan na. Hi, Emma. Mo Emma tinagan ko? Emma tinagan ko? Gabuta. Ito pa lang kita anak ni Sesmana. Nga, ore mo lang dilpatan dagi di bibig mo. Kinusalapak ni Emma mano. Isumot lagayam. Isut kitkitain na. Kitsiyak tasan akit kitain. Numampay kras ko iso na mano. Wen, kras ko ni Cesar. Damok pa ila makita. Ngimnimot Emma kanu ti kayat mo. Yan kalpasan ti talo nga bulan manunemi isudan kini Cesar. Dito'y balay manunemi madlaw datatan kininanang asla da problema. Nada po ka di problema manak. May bangap ka din ti ayat. Nakadua ni Eman. Ahumpay kanyak tatang. Ana tako na? Nakanubyo ni Emma iti dua. Siyak ahumpay. Ngayon nagalisto ng insina na di mo na nga boyfriend na. Kabutang, baka numati nga angot na. Sa natin mga supsuplay kada kami tinatang. Sudan. Apay kasi siya tatang. Kasi siya nga niya. Apay, napipindas nga ta ni Emang siyak. Sa bagay. Ano nga sa bagay magbagam? Awantang. Amom, da kami nga lalaki, sa aming nga armente babae nga, awan ti madlaw mi nga panang gusto na kada kami. Hana? Ngam na crush mo ka di nga dagos na dyan nga Cesar. Uwentang, nakarik na ka dagos ti ayat. Barbarin mo sakti arman na kunak ngam samet. Nimet, Emma ti inarim na. Isumatan ti nobya na. Isungat
ni Emma ti iwa nang ti motibo. Kasi ka ditang kawan. Wan. Isumot lagayam. Ng isot kitkitain ni Cesar idi. Takunan ni Cesar. Nga SS man na kano. Sana kano dinilpatan. Kasi bibig na. Kaya da jay. Ginargari na nga dagos ni Cesar. Kat ni Mat Cesar. Nagargari mat nga dagos. Kawan na. Ngayon tikas dyan matiklase na nga babae ako na. Nga da dyan may kaduang nobyo na. Baka babae nga managpili. Ano nga babae nga managpili? Kaya nagpilpili nga rod. Into na dasan na kayat, isina na. Kasi yan. Ngayon yan tungat at saan na kayat kini Cesar. Tapno, isina na. Data ati urayem. Aksina tan tungat ha. Isugod nga kunak no urayem. Taamom naman nagpili di may isa nga babae. Santo nga sumarde nga pili. Aging ka nga makapilin to ti perdi. Iso nga sika, Laila, agbalin ka kumanga saan nga man nagpili. No, sino pili mo, agristili ka adyayan. No, iso ang talagat para kariknam ti ayat, idjay ka. Ngayon samot na siyak ti kayat na tatang. Ti lalaking ipatpatek ko. Samot niso, uno siyan matasyak ti kayat na. Kada dagi di gondaway manong naming nga umapapalak iti kina lailo dagiti duwa no kasta nga umay diti tiyendaan ni Cesar. Nga regregaluan na pa'y kadagiti prutas. Kung nakarot ka ni Emma, nakasuswerte ka. Tapay. Gabata, nakadungdung mo, managregalo ni Cesar kang ka. Managregalo. Dano di kita regalo na prutas. Di kahit ko kumakit. Di kita napimintas nga arawatan, alahas. Basta. Kahit mo sawat. Saan nga maitid ni Cesar, di kita nga pampanunutin mo, no? Kahit mo kung mga may regalo kang ka. Saan nga maitid? Pagkunam. No namin anong yung baga kang kuha na nga inka mag-date, ijelawag. Inka mag-shopping. Inka magbuyat sine. Inka mag-restaurant. Ngayon din na ka numasangong kabutawan ti pangibat siya na kadagit taragan na. Di na lang may remedyo mo din. Amang ka di, nga nakasagana ka mangipait ibagay kini Cesar. Basta ipahinamat ka sa pulak. Loko ka. Man! Yung padasan na nga saan nang itid to masapul ko takitan na isinak. Ako tagpahot na boyfriend mo, ano kasta? Nagpili ka nga talaga. Ngayon naawis nan manon nami kat nagabsen ni Emma iti maysa nga Domingo ta nagkuyog da kini Cesar nga napan kanon nag-shopping jelawag. Kalunesan na manon nami nakamisuot ni Emma. Uy, di kami nag-date? Nag-date kami Nagbirianda kami, kalpasan na. Inawis ko pa yun nga mismo, napang kami nagbuyat sine. Kaya tangasawan, kahit kung iparik na kayang kuhana, nga niyaman mga kayat na itad ko. Ito yung nagtibagsin yan, naigaman na kami na kayat na naigaman kanya. Tapos lang may ayo. Idikit pangaldawan, nabanggam ka din iti turo-turo. Ana? Iti karinderya, tinang ipananakan niya. Nakabudpudot. Nakadadot tao. Paborito na ngamin kano di paksiw. Di tinuno nga karne baboy. Nga datay, kayo kursunada kano datay kapukan nga karne ti baka. Saan nagngimpan iti restaurant? Sakit idag-shopping kami. Ibagak ti kahit kong katangan. Nagngin ako na. Nakaimimot. Sure. Amom, insina kun nga dagos. Ay, nagluko ka maten. Di ka lang mapagustuhan, di kayat mo. Insina mo, takastaak. No saan ang mapagustuhan. Once nga dadyak kayat nga arabid na. Insina kun. Luko ka mat.
Di damo, kapot ada anglit na, kaya nabagsit isang aon na. Itata, kapot na kinaimot na. Ngam saan na imot day jay? Inot. Ano nga inot? Itid ko pa yun di bagikeng ka ko na. Uy, nagkasyak pa tinang bagikeng ko na. Gatangam ti kayat ko. Itid ko ti bagikeng ka. Ori mapantag hotel ko na. Nagloko ka mo tin nga ema. Isus ka. Di namat kinayat. Di bayam. Sumapo lang iti. Makaitid ti kayat ko. Tay ko man ti kotse. Tay talagang businessman. Saan nakaskin ni Cesar nga. Ang peso kada negosyo na ata. Negosyo nga diya panaglako na tinatang. Kaya panaglako na tintingon. Ngayon naimot mat. Imbadamag ko na ito ay kadatatang kaninana. Ket, di awang nga ro din. Nagsinadan. Untang. Aging kahit may isang rabi, manunemi, imbaga datatang kaninanang at akanos sa nga ilik. Sino nang? Ni Cesar. Cesar? Ni Cesar? Nga dati nga boyfriend ni Emma? Siyak ba't ti umay na pasyaran? Papagayam tingkay ng igan, kahit sumagmanulay nga paset, ti pagkasalitaan ni Laila, iti Ilocos Norte. Nga dahito iti may kadwa nga pakasalitaan sa success story, iti lagip tinapalabas, ganyan pagpilyan para ti panakapili ti best letter of the fourth week, iti bulan ti Oktobre. Iti agtultuloy nga Reynaldo Ray Festa Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Ray Fiesta dita Honolulu, Hawaii. Kaya di program at nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Ni manong yung anay minato, Nemi Ruiz, Nemesio Ruiz, host ti lagip tinapalabas. Amang mangigan nyo ti 12:30 hinggat alas 2. Kading ka ito mangigan ti pakabuklan dato nga pakasalitaan ni Laila. Isudan to nga atake ni Cesar. Iti agkatuluyan ket ni Emma. Makapilin to kanta iti perdi. Gabot naman nagpili isuna. Padaanan nyo. I-share kong tumatilang ti programa tinga lagip, dito'y page ni Paring Ray. No, adda ka nga dumdumngig kita, agboy-boya dito'y page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Facebook page, paki-like, paki-share, ken nusang ka pa nga nag-follow, paki-follow yun dito'y page na. No, itinto YouTube channel ni Paring Ray, ti paka-i-uploadan dito nga video. Ket isot pakabuyaan nyo, i-share nyo mat, i-like nyo, kaya nag-subscribe kayo at YouTube channel ni Paring Ray nga. Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award YouTube channel. Digiti agboy-boya, digiti grand finalist tayo. Kahit kumanang ipalagip kada kayo, digiti agururay nga darakala premyo yun, da mangabak kayo. Grand winner, mangabak iti 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Ken third runner-up, umawat mo iti 10,000 pesos. Ken may isang special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nga pala ti Ororayo nyo, nagdalak ka preview ka. Ala. Sige. Hinday man kablawan, di kita kang kanayon nga agla-like, ag-share, dito yung programa tayo. Dili video tayo papagayam. No, madama ka itang agbibuya, happy watching ka. Ayan, kablawang ka. Iti naragsak ka pa nagbibuya, sinoda ka dili nagbibuya. Tarararan, tan, ni Fe Ragacos Bacani, asawatan ka ni Josephine Estango, ni Marilyn Tamayo, ayan, Erlinda Estavillo, ni Erlinda Pantero Setewan. Awan na makita kanagan na. Yan kasama tayo, kita dumapayang ag-share dato yung page ni Paring Ray, kada ito yung video, yan tayo pagkakaduaan, kabasat kin kakayem. Kablawan na kayo, kas ni Sharon Baracarse, ito Gagawra City, ni Jeff Cadiente, iti Pasukin, ni Elizabeth Esteban Baisa, iti Nueva Era, ni Abby Cruz, iti Bacara, ni Ami Acoba, iti California, ni Arlene Tolero Soberano,
Stamatan ni Chester Baldubi Itibadok, ni Eva Gacula Galima, ni Adela Manera, ni Leti Carbonel Tagabi iti Singapore, ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Hawaii, ni Matda Yolanda Kalumpit, ni Josephine Estango, ni Marilyn Tamayo, ni Norilyn Perdido Tamalay, ni Erlinda Stabilio, Erlinda Pantirosete, ni Florence Kikik Fiesta, ni Feli Asaret Cortez iti Canada. Stamatan kini Amelia Jose iti Palm Spring, California. Kapagay, madamdamalaeng akikita tayo iti Dear Manong Nemi nga programa, iti page nga Dear Manong Nemi, kabat ag programa tayo iti Dear Manong Nemi. Salamat. Thank you for watching.